I alone from po ang Panginoon at uh, tulad ng ating mga kinanta kanina ang Panginoon po ang may siya po ang papurihan Ano po ang big sabihin noon ang atin pong pagsunod, ang atin pong obedience sa kanyang mga salita. Amen. Um, hindi lamang yung pagkanta rito ng emotion natin, talagang talaga naman kasama 'yung emotions natin in loving God. No? Pero hindi lang 'yung tataas natin siya sa emotions natin, kundi sa pagsunod in all our of walks of life, sa lahat ng ating gagawin, ang titingnan natin, ang babasehan natin yung salita ng Panginoon. Kaya pag sinabi sa Bible, pag marinig po natin sa sa Bible yung uh, be ye followers of God, be ye imitators of Christ. Ang ibig sabihin nun, walang ibang ibinigay sa atin ng Panginoon kung paano mag-imitate, kundi yung salita lang niya. So yun ang susundan natin. At uh, prone kasi tayo sa ating kasalanan to become like God, becoming like God, and kuminsan andun pa rin yung original, yung, yung, yung residue, parang gano'n. na no? yung kaunti pang natitira nung ano nung pagiging Diyos natin and so uh, ang minsan nawawala tayo na ang titingnan nating pattern ang kukunan natin ng instructions ng liwana, uh, ng liwanag paano sumunod ay ano ang ating gagawin yun yung salita ng Panginoon yun yung magpapakain sa atin daily kung paano tayo lumaki sa Panginoon so recap po natin sa first part and for the sake nung may mga Uh, hindi naka-attend yata ng first part nung uh, forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. So ito po yung today will be the second uh, part and I pray na sana as much as we can i complete po natin ito pero kung kinakailangan na may third part eh loobin ng Panginoon no. So doon sa first part nung uh, forgive us our sins makita natin na sa iba't ibang version ng Bible Meron yung forgive us our sins as we forgive those who sinned against us. Meron yung forgive us our debts, yung mga utang. Forgive us our debts as we forgive those who who have uh, who are indebted to us. And then forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Sa tatlong salita na ginamit sa translations ng Bible na yan napaka-importante na inclusive pala lahat yung forgiveness sa atin ng Panginoon. From the, uh, yung tinatawag na uh, malaking kasalanan, <laughs> yung pagkakasala sa Ten Commandments, for example, no yun yung talagang malaking, yung flagra fra flagrant na pagkakasala, yung talagang kitang-kita mo na evil yung gagawin, hanggat doon sa trespasses. Ano po ba most of the time yung trespasses? Trespass means... Ah uh, nag yun ba ang trespassing no you nagstep ka sa outside of your limits yun yung meaning ng trespass eh nagstep ka outside of the limits sometimes most of the time yung trespasses na yan it pertains to sins yung mga kasalanan na uh, hindi naman katulad ng murder hindi naman katulad ng rape No? Hindi naman katulad ng uh, pagnanakaw, mga ganun. Ano? Yung trespasses na yan, most of the time, yan yung perso, tinatawag yan na personal or very subjective na sin. No? And you know what? Most of the time, ang struggle ng mga Christians sa forgiveness is about trespasses. Hindi yung major crime. Kasi hindi natin kadalasan na-encounter yung may murder. Di ba? May rape. O ano pang major na mga mga sins against, sorry, uh, yung ginagamit kong major just for the sake of discussion, na makategorize lang natin parang ganun for the sake ng uh, elaboration ngayon. Uh, hindi naman yun ang daily na na-encounter natin eh. Ang na-encounter natin daily, na-struggle natin, is yung trespasses. pang sins na very personal, na hindi naman murder yung nakomit sa iyo, hindi naman uh, katulad ng kidnapping or uh, ano pang mabigat na kasalanan, anong tawag dun sa Roman Catholic na no major sins? Uh, mortal sin. Oh, hindi siya mortal sin. Ang unforgiveness, nagsasuffer tayo kung minsan yung friction, yung hindi pagkaintindi hindi pagkaunawa, kakulangan ng ano, minsan may konting misinterpretation, kadalasan mga ganun lang. Ang nagko-cause ng ng issue ng unforgiveness sa atin. At kadalasan, yun din po yung nag-co-cause ng division in many churches. Hindi siya yung, ano eh, yung mortal sin. Eh. Yung mortal sin, kung minsan, mas madali pa siyang mapatawad kasi once na nagconfess umamin, and o meron ng justice, na idemanda o nakulong, nahuli na siya, wala na. It does not cause division sa church. Pero, I study, as I have researched doon sa mga cause ng problema sa church, sa division sa church, yung mga maliliit na mga bagay at involve ang unforgiveness. Tapos, magchichismis na yan, magkakaroon na Lalakit, lalakit, lalaki, lalaki, yun na yung kwan. You agree with me? Okay. So, kasama doon yung trespassing lang. May ba na-trespass ka lang, ano? We'll go through it. Uh, sa ating recap ngayon, sabi natin na uh, iwanan kong assignment ninyo ang Isaiah chapter 53 sa ating, uh, na ating assignment. No, When I was young, at wala pa talaga sa Panginoon, kahit nung tinawag na ako ng Panginoon, hindi ko pa gaano nakikita kung ano yung meaning ng cross. Christ crucified on the cross. Pag nakikita ko yung movie na yun, umiiyak ako dahil naaawa ako. Naawa ako sa Panginoong Yesus. Meron na, ba kayo naging feeling na ganon? Naawa ako sa Kanya, bakit siya ginanon? Bakit siya naipako? Eh, the, the fact is, libo-libo naman noon ang napako sa krus na ipinako ng mga nag-umpisa yung crucifixion na yun, yung mga Romans eh. To the point na yung, yung, yung isang area sa Jerusalem, And, and, nearby uh, areas, eh, nakalbo yung ano nila, yung mga hills nila, yung mga, dahil sa dami ng pinutol nila ng mga kahoy paggawa ng cross. So, libo-libo yung naip, naipako sa cross nung, nung, nung time na yon ng Panginoong Yesus din. So, bakit sa Panginoong Yesus, umiiyak tayo pag naipapalabas yon kawawa naman siya, and so on, sana, sabi ko pa noon, ano, sana andun ako para mailigtas ko man lang siya. Nako, para mailigtas ko ang Panginoong Diyos. Para Kaya tuwa ako kay, ano, kay Simon, yung, yung tumulong sa kanya na buhatin yung cross. Tuwan-tuwa ako. Eh. Sabi ko, galing, tinatbuti na lang, may tumulong sa, sa Panginoong Diyos. Di ko naintindihan. Yung pala, kita natin dito, Diyos mismo ang nag-smite sa kanya. Diyos mismo ang nag-strike sa kanya. Diyos mismo ang nag-afflict sa kanya. Then it changed. Then nag nagbago yung perception ko. Kinakailangan palang mangyari yun. Because Christ crucified on the cross is God's witness, is God's evidence, at ang ebidensya ng katapatan ng Diyos sa kanyang justice, sa kanyang katwiran. Okay? Kaya nga, kung patuloy natin basahin yung Isaiah 53, He was pierced. Sino ang nagdala sa Kanya sa lahat ng yun? Diyos Ama. God Himself. Pierced Him. God Himself crushed Him. For our iniquities. Upon Him was the chastisement that brought us peace and with His wounds we are healed. The Lord has laid on him the iniquity of us all. Kung hindi pala napako pa ang Panginoong Yesus sa krus ng Calvary, wala tayong pag-asa na papatawad sa ating mga kasalanan. You know why? Ibig sabihin, hindi pa ibinibigay ng Panginoon yung kabayaran yung hinihingi na justisya ng Panginoon. At kaya nga yung katanungan na ganito, no? bakit kinakailangan pang mapako ang Panginoong Isus sa krus ng Calvary para lang tayo ay mapatawad? Hindi ba po pwede yung, I forgive you. Sabihin na lang ng Diyos na I forgive you, di tapos na. Sana ano? Bakit kinakailangan pa ang Panginoong Isma pa sa cross of Calvary? Why is it that in the Word of God, sabi sa Acts chapter 4 ba verse 12 na, There is no other name whereby men will be forgiven of their sins except in the name of Jesus. At ang sabi ng Panginoong Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Bakit walang ibang way kundi ang Panginoong Jesus? Why? Ano ang nagiging unique sa Christian? You know what's unique in Christianity? Walang forgiveness of sin except in Christ. Kaya kung mag-preach si na Paul, mag-preach si na Peter, whether to the Jew or to the Greek, anuman ang hanapin nila, they seek wisdom, they seek uh, knowledge and so on. They dis Ang hindi nila nakikita, sa tinatalino ng Panginoon, sa ginagaling-galing ng Panginoon, na lumikha ng langit at ng lupa, why is it that the solution to man's problem is Christ crucified on the cross? Wala nang iba bang tatanggapin ang, ang, ang Diyos na solution, kundi yun lang. Because... God is a God of justice. I-implement niya yung justisya niya because God said sa original sin ng tao at sa kasabi rin na lahat tayo, tayo, nagkasala, you shall surely die. Nung sinabi ng Panginoon yung you shall surely die, that reflects, pinapakita doon ang justice, ang justisya. Ano ba ang ibig sabihin ng justisya? So, no, sa pagkaintindi natin. Alimbawa, di ba, meron yung napatay yung anak mo or na rape yung anak mo at maraming nangyaring ganyan. So umiiyak yung ano yung, yung parents nung ano o yung kamag-anak nung oh, mahal yung loved ones nung na rape na yun o nung napatay na yun umiiyak sila sana magkaroon ng hustisya. What do they have in their mind na sana magkaroon ng hustisya? Mahuli yung yung uh, gumawa ng crime, mahuli at mapenalize. Kapag nahuli at napenalize, ha, sabi nung biktima pati nung kamag-anak Ah, salamat. May justice. God is crying to fulfill yung justice sa pagkakasala ng tao. That's God's righteousness. And so, upang mafulfill yung justice na yan, instead na sa atin babagsak at talagang for sure sa atin babagsak, sinalo ni Kristo. Yung lahat ng penalty for our sins, kinuha niya sa kanyang sarili. At sabi niya, kumbaga sa ano sana, ano, uh, kumbaga dun sa isang tao na may isang hari na ang rule sa kanyang kaharian, kahit sino, pag nagkasala sa hari, puputulan niya mismo ng, ng ulo. It so happened na ang nagkasala, yung mahal niya mismo sa buhay din na kapatid niya. So kinakailangan niyang i-display sa buong kaharian, kanyang kabuong, buong kaharian. Napupugutan niya ng ulo yung kanyang kapatid. So as he went there, para pugutan, na ng ulo, pugutan niya ng ulo ang kanyang kapatid, ginawa niya, tinanggal niya ang kanyang robe. Pinaba niya yung siya ang pumunta doon sabi niya ako na lang pugutan ng ulo that's God's justice sa atin yun eh kinuha niya lahat sa kanyang katawan It, meaning to say tingnan natin ano ang meaning ng cross of Christ the holiness and justice of God demand that a penalty be paid for sin a penalty be paid for sin Christ took that penalty on himself on the cross God sent Christ to bear our sins yun po ang ibig sabihin nun means that God does not just shrug off our sin kaya nga yung, yung sa forgiveness, kasi kaya, kinakailangan maintindihan natin maigi ito. Kasi ang akala natin sa forgiveness, ano, tayo yung may kapangyarihan na magpatawad. Kaya nga meron yung kasabihan na forgive yourself. Kung nahirapan ka, forgive yourself. O para hindi ka na mahirapan sa sarili mo, forgive. No, we can only forgive. Ang limit at saka extent ng ating forgiveness is modeled after God's way, after God's words. Hindi tayo pwedeng mag-imbento ng sarili nating justice except yung pattern na ibinigay sa atin ng Panginoon sa kanyang salita. Kung ano ang limit at saka extent nun, based lang yun sa salita ng Panginoon, ang ating mga actions at ang ating mga gagawin, at doon natin sinasabi yung itinataas natin ang Panginoong Yesus. Yun ang ibig sabihin nun. Yung pagsunod natin sa kanyang instructions, sa pagkapagkaalam sa kanyang mga sasabihin. The cross of Christ is very clear. Means all sin must be judged. All sin must be judged. Ano ang feeling ninyo kapag kalimbawa kamag-anak mo, kabatid mo, mahal mo sa buhay, yung ni-rape, pagkatapos dinila sa korte, nahuli ng mga polis yung ng rape, dinila sa korte, ang sabi ng judge, forgiven. Hindi ka na makukulong. You are forgiven. Ano feeling mo? Is justice met? Ang hustisya ba ay na, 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 natupad? Anong gagawin mo? Magwawala ka, di po ba? Where is justice? Where is justice? Bakit anong hinihingi mong justice? That sin must be judged. Okay? Maliwanag po ba? Kung meron kayong questions, ano, ay sasabihin ko itong ngayon, ano, habang nagpipreach ako, you can interrupt me. Maklir ka agad kung meron kang katanungan. So, i-ready nyo yun na yung mga, yung mga, katanungan. Kasi last first session natin, may mga katanungan, I know, na hindi, hindi nasagot and you, you have questions. So, in, gagawin natin ngayon yan. But you have to bear with me na one hour plus siguro tayo. Okay? The cross of Christ is very, very clear. All sin must be judged. Yan ang isa sa uniqueness ng Christianity. Yan ang katotohanan na salita lang ng Diyos ang nagbigay ng katotohanan na yan. No other religion can match the truth. Amen? Ikumpara niyo sa anong klaseng religion, sa anumang klaseng katuruan. This is God's truth. Christ on the cross is the power of God unto salvation. There is no other way because our God, meaning to say, we can rely, we can trust, we can rest sa truthfulness na there is justice in this world. Sa Kanya tayo nagpapahinga. Meaning to say, tingnan din natin ating sarili because there is God's justice. Kinakailangan tayo mag, tayo ay marunong mag sa harap ng Panginoon, humingi ng kapatawaran at tayo ay magrepent. Because God is a God of justice at ilalakad natin din yung justice ng Panginoon. Kasi yun ang pattern natin, yun ang kukunan ng instructions, instructions sa all walks of life, sa ating trabaho, sa ating dealing, sa ating pagtatrabaho, sa pagiging empleyado, and so on. Lumakad tayo sa katwiran ng Diyos because all of God's Word in the Bible, pinapakita doon ang God's justice, katwiran ng Diyos ang salita ng Diyos, dun mo makikita ang kanyang katwiran. All sin must be judged. Either your sin is on you, and you will bear the penalty, that's the hell. Amen? Or, your sin is on Christ, who bore the penalty. Either way, God does not take sin lightly. The just penalty must be paid. All sin must be paid. If you are in Christ, then your sins are on Christ. And if you don't trust Christ, if you don't believe in Christ, then your sin is on you. Walang kaligtasan yan, walang lusot yan. Amen? At kapag ang isang tao, he acts like God, na siya ang nasaktan. Hindi natin hindi natin dinedena yung masakit, yung masaktan, yung ma-offend ka and so on. Yes, it is there. But tingnan mo na yung emotions mo and, and so on. You do not act like God as if yung nagkasala sa iyo. Napakalaki yung kasalanan niya to the point na sabi mo wala, hindi ko kayang patawarin 'yan. <laughs> eh kung na-meet na niya yung instructions ng Diyos, at hindi mo pinapatawad, magtataka ka dun sa kabila. Bakit kaya siya dun sa heaven, ako andito sa hell? <laughs> ano? Hello? Hindi ko patatawarin yan. Hindi ko kayang tingnan ng pagmumukha yan kahit sa impyerno. Ah, eh, pupunta siya sa heaven. Wakay ko yung pupunta sa impyerno. <laughs> hindi ko kaya tingnan yan kahit sa impyerno. Isipin mo, tindi ng galit, no? <laughs> Alam na pala niya pupunta siya sa impyerno dahil doon. Wow. Okay. So the cross of Christ is the power of God unto salvation. Therefore, the word forgiveness means, the word forgiveness can mean cancellation of charges. Cancellation of charges. Cancellation of debts. Ng mga pagkakautang natin sa Diyos. Merong theological forgiveness that God alone can forgive. May mga consequences ang ating mga sin na kinakailangan nating bayaran horizontally, which is the social forgiveness. May social forgiveness na kahit meron na yung social forgiveness, not necessarily mean na meron yung theological or religious forgiveness. No? Yung vertical na forgiveness to God. Meaning to say, yung isang tao na huli, na nagnakaw, na bayaran niya ang kanyang pagnanakaw, sa social forgiveness, napatawad siya. Binayaran niya yung ninakaw niya ng ano man ang requirement ng mundong ito or ano, binayaran niya. So, free na siya. Sabi nung judge, okay, nabayaran mo na, cancel na 'yung debts mo. Pero 'yung taong 'yun na mayroong social forgiveness pero hindi, hindi siya nagpunta sa Panginoong Hesus, wala siyang theological forgiveness. Okay? Meron naman 'yung tao na hindi man siya nagkaroon ng social forgiveness pero namimit niya in in, in some cases, namimit niya 'yung theological forgiveness. What do I mean by that? What do I mean by that? Ito mahirap to. No? Were we able to ask forgiveness sa lahat ng tao na nagawa natin ng kasalanan? No. No. May nagawan tayo ng, ng kasalanan na hindi natin kayang sabihin na. Because it will destroy so many things. May mga, for example, nung wala pa ang gobyerno na nanguhuli sa kanila, uh, napatawad sila sa kanilang mga, o hindi na sila na-charge sa kanilang mga nagawang kasalanan noon, pero natagpuan nila ang Panginoong Yesus, pinatawad sila ng Panginoong Yesus. But then, sinasabi pa rin ng Panginoon, so long, na, everything is hindi naman extraordinary na, ano, na pangyayari. Ang social justice ay kinakailangan pa rin mamit. Anong ibig ko sabihin? Halimbawa, available yung tao na nagawan mo ng pagkakasala. Ihingi ka pa rin sa kanya ng, alam natin na sa Diyos lang lahat tayo nagkasala, pero doon sa kapatid mo, ihingi pa rin ka pa rin sa kanya ng, ng tawad. O kapag nagkapag, uh, ng napag-aralan natin last session, kapag ka, nakapagnakaw ka, kung ano ang sabi doon na ibabalik mo, ibabalik mo pa rin. At yung tao na magbabalik noon, nung, nung, nung ninakaw niya sa'yo, pag sinabi niya sa'yo na babalik ko ito at sabihin mo, no, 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 no need forgiven forgiven ka na. Pero ready siyang magpat, magbayad. Forgiven ka na. Ibig sabihin noon, you usurp, kinukuha mo yung position ng Diyos na nagbigay ng instruction na tanggapin mo dapat yung kabayaran, yung, yung fulfillment ng ng justice na yon Okay? Napag-aralan natin yan last session. Okay? Katulad nung may hiniram ka, ay, pasensya ka na, nawala ako yung hiniram ko sa iyo na ballpen eh. Uso yan eh. Hindi po ba? Usong-uso -uso yan. Pasensya ka na, nawala ako. Ah, oh, hayaan mo, maliit lang naman ang bagay yon. Hindi po pwede po yung maliit o malaking bagay doon. Kapag may nahiram ka, nawala mo, at alam mo, kaya mo naman bilhin. Kaya mo naman bilhin. Bilhin mo, dalhin mo doon. Sorry, hindi siya katulad na ng original na nahiram ko, pero binabalik ko. Tayo nag a tayo kaagad na maliit lang naman, patatawarin niya ako. To the point na yung extreme na manifestation nun is that mayaman naman siya. Kahit hindi ko na siya bayaran. Di ba may mga taong ganun? Amen? So, ang forgiveness is the word forgiveness can mean cancellation of charges and debts because satisfaction has been rendered. So, at kung na kay Christ ka, satisfaction has been rendered. All our sins are forgiven. Because Christ took it all, the satisfaction of God's wrath and God's justice. Kailangan masatisfy yung God's justice. Kaya nga, kung tayo ay empleyado at lalakad ka sa katwiran o justice, babayaran ka araw-araw dun sa sweldo mo, itatrabaho mo yun honestly to work to walk, walk in justice. Justicia yun eh. Kasi pag kinap, kinapos ka doon, kinulang mo doon, naninanakawan mo yung kapo mo. Yung pay sa na nakawan mo yun. And so you are walking in injustice. Di ba yung crime is injustice? Amen? Kapag kahinihingi ng iyong trabaho ang faithfulness, at hindi mo inilalakad sa faithfulness and loyalty, then you are committing a crime against them. So ang paglakad sa katwiran, paglakad sa righteousness, sa katwiran na tinatawag, ay paglakad, in short, in summary, sa love of God. Hindi lang yung emotional love of God kundi obedience sa kanyang commandments, walking in Christian virtue, in honesty, in loyalty, sa kasipagan and, and so on. Katapatan sa faithfulness. Ganon din sa mag-asawa. To walk in God's justice sa mag-asawa, lalakad ka sa faithfulness, sa honesty and so on. Sa mag-boyfriend at sa girlfriend sa paglakad sa God's justice, kapag nag-date kayo, wala muna. Wala muna. Hello? Hello? Walang nag-i-amen. Walang may boyfriend dito, ano? Ah, wala pa. Kailangan mo ng gas justice na magka-boyfriend. Lord, bigyan mo ako ng justice, bigyan mo ako ng boyfriend. <laughs> Kapag hindi pa kayo married at merong touch ng intention, is that walking in God's righteousness? Not at all. Not at all. Kaya nga in the Bible, makikita nyo yung salitang substitution, propitiation, ransom, redemption. Because charges are dropped because satisfaction has been rendered. Nagawa kasi yung satisfaction. So yun po ang ating recap. So punta po tayo sa part 2 natin. May mga warning signs ang unforgiveness, no? Meron ka bang unforgiveness? Meron ka bang ano sa yung puso diyan? So may mga warning signs katulad nung sa trabaho, makikita mo yan, di ba? Sa may pagmay ganyan, oh magingat ka baka makuryente ka. Mag yan naman, huwag mong inumin yan poison yan, mamatay ka, di ba? Uso yan dapat ano yan eh safety Ai measures mga warning signs na ganyan. Anong warning sign na yan? Nuclear radiation. Ano yung warning sign na yan? Keep the distance. Social di under 21 daw, may social distance. Keep the distance. Oh. No kapit. No kapit. Big kong sabihin dyan, under 21, wala mo ng kapit-kapit. Hello? Di ba? May mga warning signs eh. So yung mga mag date na mga Christians, dapat meron silang face mask, saka face shield. Di ba? Tama po ba? Kapag hindi pa sila married, maghalikan man sila basta may face mask, okay lang. Hello? Huwag mo lang ilabas na gano'n. So mayroong pong warning signs yan sa unforgiveness. Okay? Dito, no, titingnan natin that we repent of any signs you might be usurping God's office. And that you can see in Romans chapter 12 verse 19. We are prone to sin to become like God. Okay, yung mga actions natin. Repent of the works of the flesh. Galatians chapter 5 verse 19 to 21 why yung unforgiveness pwede niyang stir up yung works of the flesh. Kaya nga sabi ko trespasses lang sa isang church kaya niyang i-divide ang isang church. Dahil sa may mga unforgiveness. Sa trespasses lang yun. Hindi pa yun ah, uh, anong tawag doon? Mortal sin. Examine the offense. Pag-pray mo yung offense na yun. Kung minsan bias tayo sa ating sarili eh. It could be against our own preferences or whims lang natin. Alam mo, meron yung mga nagbubuli, meron mga nag-expect ng mataas na perfectionist o mga ano, madali silang ma-offend, wala silang consideration and so on. So, titingnan nila kaagad na na offense sa kanila kahit na biblical, kahit sa biblically speaking sana, hindi naman offense. Are you with me? Okay, nagkakaintindihan. So, tingnan natin yung case ng number three dito na ex examine the offense, it could be against your own preferences because it is happening na katulad ng illustration ng Panginoon sa case ng uh, divorce. Sa case ng divorce, tingnan natin na sinabi ng Panginoon, ano? Sa, sa, ano, sa Matthew chapter 19. Ang reference natin, verse 3, the same chapter, sa verse 9. Itong mga Pharisee, they were talking about divorce, pero related ito sa in, by any cause, tayo ba ay na-offend din? O na, na, tayo ba ay na-tetrespass? Na, na The Pharisees came up to him and tested him by asking, Is it lawful to divorce one's wife for any cause? Kasi tayo, masaktan tayo for any cause eh. Di ba? Di natin pinag-aaralan kung baka galing sa atin yung offense mismo. Tayo mismo yung sarili natin nag-trigger or what. Sa Matthew 19 verse 9, sabi ng Panginoon, I say to you, whoever divorces his wife except for sexual immorality and marries another commits adultery. So ang Panginoon ang naglalagay din ng mga extent, no, ng limits sa ating mga supposed to be reactions. Kasi yung mga farisi, for any cause, for any cause, salimbawa yung isang asawa, bagong kasal sila, tapos naglaga ng itlog, nasunog pa yung itlog. Itlog na nga lang, ang alam ng lutuin. Nasunog pa. Divorce ka agad. Nagluto siya, no? Naalatan niya yung luto niya. Eh, niluto niya itlog na maalat. Inasinan pa niya. Patay. Meron mga ganyan nagluluto eh. Alam niyo ba kapag nululuto kay ng tahong? Huwag niyo lagyan ng asin. Eh na at akong iniluto yun niya. For any cause, ididivorce divorce nila yung asawa nila. Kaya doon pumasok yung issue ng question sa Panginoong Yesus ng, ng divorce. For any cause, pwede ba tayong ma-offend? Or pag-aralan naman nating maigi. May mga self-centered, oh, I admit, katulad ko, dahil mga expectations mo, tingin mo sa sarili mo, eh, ano, so lahat hindi dapat na ma-offend ka, konting bagay ay ganito, madali kang magalit, madali kang ano, talagang sa ano himo talaga, didikdikin mo talaga yung yung nagkamali sa iyo. 'Di ba? pero ba kayong ugali na ganun? Didikdikin mo talaga yung nagkamali sa iyo. Sinabi nga ni ni ni, ni Pastor 'di ba? Didikdikin mo siya, powder mo, sabay ipupunas mo pa kung saan mo gusto. Jangka. <laughs> sa mana mo, di ba? Iipitin mo siya. So, balik tayo dito, ano? So you, you repent of any signs you might be usurping God's office. Repent of the works of the flesh kung lalabas na 'yan and then examine the offense. Okay. Kaya nga sabi rito sa 1 Peter chapter 5 verse 6 to 9, Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. Casting all your care upon him for he cared for you. When we look at these verses, ang tingin lang natin dyan, yung mga problems, economical problems natin, hindi po ba? Kadalasan. Kadalasan, ganun ang tingin natin na he cares for me, yung economical problem, economic problems ko, ganto ganto. Pero when we humble ourselves under the mighty hand of God in all instances, nag tayo sa Panginoon, hindi lang sa economic needs natin. Okay? Even yung care natin sa forgiveness na nag-struggle tayo. We humble ourselves under the mighty hand of God that He may exalt us in due time. You cast all your care upon Him, your care for justice, o pati pag-examine mo sa sarili mo. Baka ikaw yung, tingnan mo, baka for any cause, eh, gumagawa ka lang ng, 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 ng offense. For He cared for you. Because the devil, yung devil, he uses all lang chances niya. Be sober, be vigilant, sabi rito, because your adversary, the devil, is a roaring lion. Walk it about seeking whom he may devour. At possible ba na may devour God because of unforgiveness? Yes. Verse 9, whom resist steadfast in the faith, knowing that the same affliction may struggle din, may affliction din's unforgiveness. Okay? Are accomplices in your brethren that are in the world. I know na in context nito is talking about persecution and trials that they suffer. But in the middle of the trial and, and persecution, mapoproduce yung unforgiveness. Amen? Okay. So nga, kaya nga sabi rito, take care lest the offense produces in you the deeds of the flesh. Bitterness? Sino na nakaranas ng bitterness? Pakitaas yung kamay? Because of unforgiveness? Anger. Anger. Resentment. Oo, yung, pf, paano ba yung resentment? Tulungan niyo ako sa Tagalog niya. Hateful thoughts. Kapag naisip mo siya, it's, niisip mo siya, no, sana, nasa pressure cooker siya. No? <laughs> Palalambutin sana ng impyerno yung mga buto-buto niya at saka bones and marrow niya. Hateful thoughts. Pag meron siyang success sa kanya, um umuunlad siya sa buhay. Samaan ang sama ng loob mo. Sama na loob mo. O, oh, yung bumaba siya ng tricycle, dumaan yung mabilis na sasakyan, nakaligtas siya, sayang. Hateful thoughts, talagang hatred. Yung, meron na kayong ganun? Nakaranas kayo ng ganun? Retaliatory thoughts. Kailangan mong mag-revenge. Sana may kakampi akong scorpion na mautusan ko yung scorpion na yun. Sa habang tulog siya, pupunta yung scorpion. Kakagatin sana siya. Hindi lang sa kilikili, kundi doon sa <laughs> Cursing thoughts. Kaya sabi nung nakaraan na, na preaching ni, ni, pastor, cursing thoughts. No? Gusto mo siyang i-curse. Wala ka talagang inisip na ano. Eh. Meron, kung meron ka yan, yan yung mga symptoms, yan yung mga warning signs could be a cause of unforgiveness a vengeful heart no vengeful heart you hold a grudge big sabihin ng holding a grudge isa sa mga manifestations yan ganito wala namang kaalam-alam yung tao na ano wala namang intention na mag stir up sa iyo yung isang tao na binalita binalita niya lang sa iyo, na, ay si ganito pala si person A yung person A ay nagkasala sa iyo si person A ay ganito yung kun napunta siya sa ganito ganito hmm. bahala siya sa buhay niya You have a grudge. Hindi, may, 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 grudge ka eh. Kahit na anong sabihin sa'yo tungkol sa kanya yung taong yun, tingin mo talaga sa kanya puro masama. Yung sabi ng iba dito na meron kasing puhunan. No? Yung sinasabi nila may puhunan kasi meron kang ano. No? Thoughts of revenge, ayun, vengeful heart. And then counter violent ka. Yung evil na inisip mo nagawa sa'yo, gagawan mo rin siya ng evil. Okay? Pag meron yung mga signs na yan, okay? You are tortured by hateful and bitter thoughts. You are eaten alive inside by a vengeful heart, drowning in the filth of evil thoughts. Yan ang ipoproduce nung ano. Kaya yung mga wala sa Panginoon, sa mundo, ang advice nila ganito, para makaranas ka ng kalayaan, patawarin mo na para makaranas ka ng kalayaan. No? Yun ang way ng mundo. Pero sa Christian, ang way ng Christian, magpakumbaba sa Panginoong Yesus. Yung sabi ni Peter na, humble yourselves. Humble yourselves under the mighty hand of God. Kung ikaw ang nagkasala doon, humingi ka ng tawad sa Panginoon, humingi ka ng pagtuturo ng Panginoon, how, kung paano yung evil. You do not repay evil for evil. So, ang susundan mo yung teaching ng Panginoon, yung command ng Panginoon to walk in righteousness. Kahit ano pa yung, kung ano yung re-require ng Panginoon na dealings mo dun sa taong yon, hanggang dun lang. Huwag mong palitan ng kasalanan yung nagawang kasalanan sa iyo. Okay? So that is, uh, God is primarily the forgiver, meaning to say, tayo ang forgiven, we do not act like God, na tayo yung magbibigay ng, ng definition of how to forgive. We cannot forgive. Alimbawa, yung, yung penalty niya is death penalty. Hindi mo pwedeng sabihin na ikaw yung judge o ikaw yung ano. Hindi, wipe out ko na yan. Wala nang death penalty. So, yung question kanina, may question nung nakaraan, paano yung presidential pardon? Parang yung issue ngayon kay uh, Templeton. Di ba? Na finorgive ni Duterte. Ang dami na nagwala-wala ngayon na ano. Where sa mundo, they may do whatever they do. Ang sa atin, susundan lang natin yung sinasabi ng salita ng Panginoon. Unfortunately, yung murder ngayon, wala na yung death penalty. Pati yung adultery, wala na rin yung death penalty and so on. Hindi pa natin kayang gawin yan as Christians ngayon sapagkat hindi pa regenerated ang ating society. I-apply natin sa life natin yung to the extent lang na pupwede natin i-apply. Amen? Okay. So we are most often tempted to usurp God usurp God who is primarily the forgiver. Nakikita natin sa sarili natin na kapag hindi natin napatawad yung tao, akala natin madadala siya sa impyerno. Di ba? Yun ang gustong gusto mo na eh. Madala siya sa impyerno pag hindi mo pinatawad eh. So, nilalagay mo sa iyong kamay. Yung, finally, yung God's justice. If we see ourselves as forgivers in the primary sense, we have usurps God's office. Kaya nga sa Romans chapter 12, verse 17 to 21, sabi rito, Repay no one evil for evil, but give thought to do what is honorable in the sight of all. Paano yung enemy mo? Gawin mo pa rin yung God's justice. Gawin mo pa rin yung God's righteousness. Yung commandment ng Panginoon, how to love. Hindi mo pwedeng palitan ng injustice yung gawan ka ng evil and then pag gagawan mo rin ng evil. Ang point ko dito is, kaya sabi ng enemy mo yung isang tao, uh, sabi niya, when nakita mo yung, yung ox niya, yung donkey niya is fallen down, at may load yun, may kinakarga, tutulungan mo yun. Pupunta tayo doon. Okay? If possible so far as it depends on you live peaceably with all maintain peace if possible sabi nito. as far as it depends on you so merong part dito na you cannot live at peace kasi ang hirap-hirap pang mag-forgive depende sa extent ng nagawang kasalanan sa iyo pero as much as possible as far as it depends on you sabi ng Biblia live peaceably with all beloved never avenge yourselves so ito yung never never do never avenge yourself always rely on god's righteousness na siya yung ultimate na dapat susundan kung ano yung susundan na righteousness na decision niya sa lahat ng pagkakasala never avenge yourself but leave it to the wrath of god for it is written vengeance is mine i will repay says the lord ano ang kasalanan mo doon kapag ka nag-revenge ka you usurp god's office becoming like God. Okay? And so, so Luke chapter 18 verse 1 to 8, and he told them a parable to the effect that they ought always to pray and not lose heart. He said in a certain city there was a judge who neither feared God nor respected men. And there was a widow in that city who kept coming to him and saying, "Give me justice against my adversary." For a while he refused, for a while he refused, but afterward he said to himself, though i neither fear god nor respect men yet because this widow keeps bothering me i will give her justice so that she will not beat me down by her continual coming. okay. and the lord said hear what the unrighteous judge says and will not god give justice to his elect who cry to him day and night will he delay long over them i tell you he will give justice to them speedily nevertheless when the son of man comes. will he find faith on earth. See, dito, no? Ibig sabihin nito, yung widow na yun, she knows God's justice. And God alone ang makapagbibigay ultimately doon sa God's justice. At hindi lang ito, no? Siya din, bago siya humingi ng God's justice, alam niya kung ano dapat yun. Ano yung ibig sabihin? Napag-aralan niya, mineditate niya, nilakad niya, aware siya doon sa God's justice. So, lalakad din siya sa God's righteousness. Amen? Yun ang sabi ng Panginoon na, when the Son of Man comes, will He find faith on earth? Kaya nga sabi rito, sa Romans 12, verse 17 to 21, to the contrary. So, kanina, no? Sorry. Kanina, pwede tayong humingi ng God's justice. Amen? Kung nagawan tayo ng, ng evil, hingi tayo sa Panginoon ng God's justice. Hindi masama yun. But, do not sin habang hinihingi mo yung God's justice. Hindi mo pwedeng sabihin sa Panginoon, Lord, gusto ko na ngayon na sana, Lord, igasgas mo yung taong yun sa ano, Lord, I will be done. Ang, ang alam ko, sa sinabi ng Panginoon, no? Pag-pray mo pa nga eh. Pag-pray mo na makilala nila ang Panginoon. If not, kung hindi nila makilala ang Panginoon, alam mo naman na yun. Dalawa lang naman ang pupuntahan, okay? You rest on this knowledge. No, dito sa kaisipan na to. If you are in Christ, our penalty is laid on Him. All in God's eyes, in God's ways, at faithful ang Diyos, walang mintis yan, all sin must be penalized. It must be punished. It's a... Talagang gagawin ng Panginoon yan. Walang, walang time frame yan. Gagawin niya ng Panginoon. Sa Kanya ang lahat ng, ng, time. So if you are in the side of God, in the side of Christ, penalty is taken, is done through Christ. Yung wala kay Christ, alam niyo na yung pupuntahan. You rest on that. There will be God's justice on that. All crime, all sin will be punished. Amen? Doon tayo magpahinga. At doon tayo lalakad. In fear of God. To the contrary, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. Huwag kang gumawa ng unrighteousness. Yung kung ano yung crime niya sa'yo, crime niya yun na mag-aantay ng punishment yun. Pero ikaw, huwag mong balikan ng evil for evil. Give him something to drink by so doing you will heap burning coals on his head. So it's the Holy Spirit who will take care of that. Do not be overcome by evil but overcome evil with good. Let me explain that further. Oh, no, explain pa natin 'yan. When you do good by so doing you will heap burning coals on his head. Okay? If you don't you will heap burning coals on your head. Right? Meron kang vengeful thoughts, meron kang resentment, meron kang grudge, meron kang papatayin ka niya sa loob. You are putting burning coals on your own head if you don't obey the instructions of God. Amen? But I say to you who hear, Luke chapter 6 verse 27-28, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, pray for those who abuse you. This does not mean to say that you don't cry out for justice. Part of your prayer is asking for God's justice either. God will put it with Christ, yung sa taong yun, or ang destination niya is ultimate na punishment ng sin. Amen? You are praying for God's justice. When you love your enemies and you do good to them, nasa side ka ng Panginoong Yesus. Yung penalty for your own sins was taken care by Christ. At kung hindi siya pupunta doon, alam niyo muna yung pupuntahan niya. Pray for those who abuse you. Kaya nga dito if you meet your enemy's ox or his donkey going astray, you shall bring it back to him. Exodus 23 verses 4 to 5. If you see the donkey of one who hates you lying down under its burden, you shall refrain from leaving with leaving him with it. You shall rescue it with him. Bakit kaya kasama yung donkey? Hindi. Yun lang ano, yung donkey lang ililigtas ko, ikaw sisipahin kita dyan. Ha? Yung donkey falling down with the burden, di ba meron yung, yung kindness mo sa animal? Kasama yun sa loo ng Panginoon eh. So, double yung sin mo pagka hindi mo ginawa yung ano. Nakita mo na yun. Nakita mo pa yung isa. Dahil dun sa, sa ka, unforgiveness mo dun sa iyong enemy. Dinis obey mo na dinoble mo yung kasalanan mo sa Panginoon. Hello. Di ba kapag may unforgiveness kasi isang tao madikit siya sa isang tao, damay sa kasalanan yung isang tao nang iyong hatred. Correct. Nag-i-increase yung sin. Business na dati Hi, hey, okay na okay kadun sa isa dumikit siya dun sa isa. Dalawa na sila. O, oh, sa mga magkakamag-anak, yung hindi mo kakabanding na, na relative, yung mga anak niya, ayaw mo. Tama po ba? Meron tayong gano'n eh, tendency eh. Yung kabanding mo na ano kayo, on, okay kayo na kapatid mo, relative mo, ano, yung mga anak niya, huy, oh, ang ganda-ganda na mo, gigit ba? Pero yung isa, hmm. Wala namang kasalanan iyo yun, ha? Ayaw mo lang, may disgusto ka lang. Totoo yun, di po ba? Leviticus 19, verses 17 to 18. You shall not hate thy brother in thine heart. You shall in any wise what? Rebuke thy neighbor. So, you are dealing with sin. Amen? Hindi yung basta iniwan mo na lang na yung nagsampal sa'yo, sige, sampal mo pa ako, sige pa, sige pa. Yun, pag powerless ka na yan, under, katulad nung, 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 mga Jew, under sila sa power ng Rome, talagang kapag pumalag ka, patay o buhay ka nun, papatayin ka nila. Pag sinampal ka, kapag kinuha yung ari-arian mo, ikinomission ka nila as a soldier, hindi ka makakaano kasi it will cost you your life. So, ipapasampal mo talaga yung kaliwa at saka yung kanan sa gagawin nila. To save your skin. Pero dito, pagkapatid mo, o as much as you can, hindi mo, hindi mo pwede sabihin na, o oh, sige, rapein mo pa ako. Ni-rape na yung isa, sabi mo, hi, hey, rapein mo pa ako kasi pasampal mo yung kaliwa, pakasampal mo yung kanan. Are you with me? It cannot be, hindi ganun. Kaya nga, God's righteousness sa iyong bahay, binigyan ka ng Panginoon na i-defend mo yan. Kambawa, pumunta, pumasok sa iyong bahay ang isang ano. O pwede mo siyang patayin. In defense nung baka gagawa niya ng masama yung, yung pamilya mo. Kung rapist yung pumasok, ay patayin mo. Hindi pwede, rapist? Wow, rapist! Halika, halika, halika! No way. That's not God's righteousness. Thou shalt in any wise rebuke thy neighbor and suffer and not suffer sin upon him. So kailangan mong alam i-handle yung pag-rebuke. Pag-aralan mo na. Kapag rebuke siya, ganito ang sagot niya. Anong gagawin ko? Hay! Sana doble yung impyerno pa ang gagawin ko para sa'yo. Kailangan i-meditate mo na. Ihanda mo na yung sarili mo sa righteousness. Amen? Thou shalt in any wise rebuke thy neighbor and not suffer sin upon him. Thou shalt not avenge nor bear any grudge against the children of thy people, of your brothers and sisters, but thou shalt love thy neighbor, 'yun, kakabit 'yun. As thyself. 'Yung pala 'yung command ng Panginoon. Okay? And then there is the forgiveness inside the church. Thy brother. Especially involved dito yung sa Lord's Supper. So sa 1 Corinthians chapter 11 verse 27, sabi ng Panginoon dito, whoever therefore eats the bread or drinks the cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty concerning the body and the blood of the Lord. Sino yung unworthy manner na yun? 1 Corinthians chapter 5, alam natin sa uh, Uh, 1 Corinthians chapter 5 na sabi ni Paul, cleanse out the old leaven that you may be new lamp as you really are unleavened. For Christ our Passover lamb has been sacrificed. Let us therefore celebrate the festival, not with the old leaven, the leaven of malice and evil, but with the unleavened bread of sincerity and truth. I wrote to you about the sincerity and truth sabi ni Paul sa so verse 9 sabi niya, I wrote to you in my letter not to associate with sexually immoral people. Not at all, meaning the sexually immoral of this world, or the greedy and the swindlers or idolaters, since then you would need to go out of the world. But now, sabi ni Paul, I am writing to you not to associate with anyone who bears the name of a brother or a sister, if he or she is guilty of sexual immorality. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, no? Mga young people, kung guilty kayo sa sexual immorality, at wala kayong face mask and face shield kapag nasa harap kayo ng COVID. So, sabi niya, who bears the name of a brother if he or she is guilty of sexual immorality or greed or is an idolater, reviler, drunkard, or swindler not even to eat with such a one. You know, we are ready to forgive. Nakita natin yung kapatid natin, sexually immoral and so on. And we act like God. Okay, okay lang yan. I forgive. Sa akin, I forgive eh. Ibig sabihin, hindi na, wala tayong nakikita na ganito sa church. Alam mo na, ganun yung kapatid na yun, siya pa yung pinag- lalagyan mo ng iyong mga pag-sinta o pag ano, yung mga kapatid na lumalakad sa katwiran. Hello? Dahil meron kayo extraordinary bonding or friendship. Did we not discuss ang limit and extent of God's forgiveness? Kung ano yung extent and limit na binigay lang niya sa atin? We surpassed that. We usurp God's office most of the time in here. For what have I to do with judging outsiders is not those inside the church whom you are to judge? Hindi ko sinasabi rito na titingin na kayo lahat ng kasalanan. Amen. I'm saying ito yung fray yung ito yung yung talagang uh, walang repentance, walang ano, talagang hindi lumalakad sa ano pag uh, paghonor sa Panginoon. God judges those outside. Sabi rito kaya nga inside purge the evil person for the evil person from among you. Because meron tayong attitude na ah, I forgive. Huwag mo na, welcome lang, okay lang. No, it's not okay. It's not okay. Kung meron yung flagrant na lumalakad sa sin. Okay, hindi yung weaknesses lang na na stumble o nahirapan o ano, hindi lang, hindi ganun eh. Talagang lumalakad talaga yan, pinapakita pa niya kahit na drunkard siya o ano, then pupunta dito. No, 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 no. Ah, halika, baka i-welcome siya ni Lord. Halika, mag-Lord Supper ka. No! No. Amen? Matthew 5, 29-30 If your right eye causes you to sin, tear it out and throw it away. It is better that you lose one of your members than that your whole body be thrown into the hell. And if your right hand causes you to sin, cut it off and throw it away. For it is better that you lose one of your members than that your whole body go into hell. Hindi ba yun sinabi ni Paul dito? Urge the evil person from among you. Bakit? Baka dalhin niya ang buong body sa impyerno. Hello? Hey, big ba sabihin, Brother Rick, perfect, dapat lahat ng Christian. No, it's not what I'm saying. I'm saying a person na hindi, after rebuke and so on, hindi marunong magrepent, hindi lumakad sa repentance and so on, and then we may welcome mo siya na as if forgiven. Ang big sabihin, ano? Ano ba yung paglakad ng isang forgiven? We are forgiven by God. Kaya sabi niya, forgive, Forgive us our sins in the Lord's Prayer. Forgive us our sins as we forgive those who sinned against us. So yung forgiven, lumalakad yun in God's grace. Ima-manifest niya yung righteousness because when you talk about forgiveness, hindi pwede na absent yung righteousness. Hello? Hindi po pwede. So lalakad ka dun sa katwiran ng Panginoon at ilalakad mo yan when you forgive in terms only of God's word. Okay? Hindi po pwede yun. So, rito, no? So, if your right hand causes you to sin, Matthew 5 verse 30, cut it off, throw it away. It is better that you lose one of your members than that your whole body go to hell. First Timothy chapter 5 verse 20, And for those who persist in sin, rebuke them in the presence of all, so that the rest may stand in fear. Yun ang purpose nun. To purge away yung sin na baka madaling maka-apekto maka sa iba. Ay, okay lang pala yung ganun. Wala lang palang judgment ang church. Wala palang ano. Wala namang ganong tinitingnan na holiness sa loob ng church. So makita mo, daming rebelde and violent inside the church. Chismis is going on, slander is going on, and so on. There is no fear of God. Because hindi lumalakad, hindi sila lumalakad na sila ay forgiven. So our forgiveness is to be modeled after God's. Okay, ito na lang po. <laughs> Gusto niyo break? 15 minutes na lang. Amen? Let's try to finish as much as we can. So sa Matthew chapter 18 verses 21 to 35, Then Peter came up and said to him, Lord, how often will my brother sin against me and I forgive him? As many as seven times? Jesus said to him, I do not say to you seven times, but seventy times. Seven times, which means 70 times 7, which is 490. Or marami. Di mo naman bibilangin ng seven times yun, ano? Times seven, 70 times seven. Therefore, the kingdom of heaven may be compared to a king who, who wished to settle accounts with his servants. When he began to settle, one was brought to him who owed him 10,000 talents. Kung i-convert po natin sa peso yan, one talent is equal to 6,000 times daily wage. So, anong daily wage ngayon minimum, for example? Yung labor, carpenter, ganun. Ang daily wage, naglalaro sa 350 pesos. 350 pesos times 6,000, meaning one talent. So, uh, 6,000 times 350 pesos means, pakimultiply, oh, yung mga ano dyan, mga auditor. So, ayun, right? nag-ano na, may calculator na kagad 2,100,000 pesos ang one talent. So ito yung pagkakasala or yung utang sa kanya nung master nung isang ito sa verse 24 one was brought to him who owed him 10,000 talents means mean 10,000 by multiply it by 2,100,000 means ang utang sa kanya is 21 billion pesos. Lucky ano? Sino kaya? Ay, pwede na pala akong umutang ngayon kasi nagbigay ang Panginoon dito. 21 billion ang pwede ko utagin sa kapatid ko na mayaman. Hello? Ha, hindi. Ito pala yung utang, no? 21 billion. Inillustrate lang ng Panginoon. This is a parable, no? Hindi ito literal. Parable kung gaano kalaki yung pagkakautang sa kanya. And since he could not pay, sa verse 25, his master ordered him to be sold. O, oh, nasa Old Testament yan, di po ba? Can you confirm that uh, Pastor Jess, sa Old Testament, yung bakit may mga may mga slave na tinatawag sa Old Testament, hindi yung slave na ano alipin na ano yun. hindi nakatulad ng alam natin akala natin yung galing sa Africa and then ginawang slaves no. This is about yung hindi makabayad ng debt. He could not pay his master ordered him to be sold with his wife and children and all that he had and payment and payment to be made. So the servant fell on his knees, imploring him, Have patience with me, and I will pay you everything. <laughs> Hindi niya na bayaran, actually. I will pay you everything. So utang tayo ng utang ngayon. Sabi natin, di, kaya ko pa rin bayaran. Amen? So bro, ah, 2 million lang. Ah. <laughs> and out of pity for him, the master of the servant, Sipi mo yung love ng Panginoon sa atin. Ano, ano man yung pangako natin, no? even to repent. By grace pa rin yung pagpapatawad ng Panginoon. I, I, he knows that we cannot, hindi natin kayang bayaran yung penalty. It's only on Christ. It's only on Christ that, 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 that the payment can be made. There is only one way, only in Christ Jesus. This is where Christianity is unique. Inuulit-ulit ko lagi yan. No one upholds justice more than Christianity because in Christianity is Christ. Wala nang iba pa. In this world, umiiyak lahat tayo for God's justice. But this is only known only in Christianity. Only in Christ. So the servant fell on his knees, imploring him, Have patience with me, and I will pay you everything. And out of pity for him, the master of the servant released him. Wow! Ha! Ah! May release pala ng 21 billion. Pero subject na siya for ano sana, di ba? Nirelease siya, no? Imagine how, how much God loves us. But when that same servant, ito na yung attitude sa forgiveness, went out, he found one of his fellow servants who owed him a hundred denarii. So sabi natin kanina, one denari is minimum wage 350 pesos. So yung nagkautang sa kanya is 100 times 350 means 3,500. Tama ba? 35,000 pesos yung nagkautang sa kanya. Siya yung utang niya, 21 billion, pinatawad siya ni release siya. Ito nagkautang sa kanya is 35,000 pesos. So sabi niya, dun sa nagkautang sa kanya, and seizing him, he began to choke him, saying, Pay what you owe! Eh, umpisa pa choke na kagad eh. E eh, yung, yung isa, see the difference, ano? Yung isa, pumunta siya, humingi siya ng tawad. Hindi siya chinok, hindi siya sinipa, hindi siya inano. Kinausap siya eh. Kinausap siya. God's justice in righteousness. Diba tayo pag may nagkasala sa atin? Ha! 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 Ready ka na kaagad na isil mo na, i-twist-twist mo na, lagyan mo pa ng glue para hindi na makabalik dun sa ano. Ha? Huh? Amen? He began to choke him saying, pay what you owe. Sige, attitude niya. Hindi attitude ng isang forgiven. Hindi attitude ng isang nabago sa Panginoong Isus. So his servant fell down and pleaded with him, having patience have patience with me and I will pay you. He refused and put him in prison until he should pay the debt. Pinakulong niya talaga. May nakukulong ba sa utang? <laughs> Kaya maraming nangungutang kasi wala daw nakukulong sa utang. Pag kinulong ka ng Panginoon, dead ka. Okay? Verse 31, When his fellow servants saw what had taken place, they were greatly distressed. Oh, miyak siya for God's justice. <laughs> they went and reported to their master all that had taken place. And when this master's... Then this master summoned him and said to him, You wicked servant. Hindi ka na bago. Hindi ka lumakad sa God's righteousness. Hindi ka forgiven. Kaya nga, if you do not forgive men their trespasses... your heavenly father will not forgive you your trespasses i forgave you all that debt because you pleaded with me and should not you had you have had mercy on your fellow servant as i had mercy on you and in anger his master delivered him to the jailers until he should pay all his debt so also my heavenly father will do to everyone if you do not forgive your brother from from how do we forgive from the heart by God's way by God's instruction it is not sabi ko kanina na okay nagkasala ng rape ay I forgive you sabi ng judge no God's way forgiving from the heart is na meet yung justice and from your heart wala ka nang hinuhold na anumang grudge okay When you say you forgive, yung kapatid mo nagrepent, pumunta sa iyo, and then you forgive, wala ka ng grudge, wala ka ng isisingil pa. Wipe out, cancel yung sin. Pagtingnan mo siya, ang ang, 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 purpose, ang goal ng forgiveness is for reconciliation. Sa magkakapatid, pag meron ng reconciliation, hindi yung makikita mo siya, and then maalala mo uli, kukwento mo pa uli, wala na. From the heart. Amen? Hindi mo na, pag na-recall mo, you set it aside. Hindi mo na po forget, but you don't want to remember, hindi mo na siya ilalabas para ilalabas pa uli yung offense nung napatawad mo. Yun ang pagpapatawad sa atin ng Panginoon. Forgiving from the heart. Eh kung hindi from the heart yung pag-forgive sa atin ng Panginoon, eh ano sana asahan natin? Amen? So anong pattern? God's Word. God's way. Our forgiveness is to be modeled after God's, after God's way, God's words. Ephesians chapter 4 verse 32, be kind to one another, tender-hearted. Kasi kapag hindi ka pala tender-hearted, ano? Pag hindi ka tender-hearted, madaling ma ma madaling maka-offend sa iyo ibang tao eh. Tama po? Okay, so that's why sabi niya, be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another as God in Christ forgave you. Colossians chapter 3 verse 13. Bearing with one another. If one has a complaint against another, forgiving each other. Yung mga trespasses na yan. Yung mga, ano ba ang ayaw nyo sa ating kusinera? Halimbawa. <laughs> Tampon lang yan, sister. Di ba madali tayong ma-offend, offend na? Hmm? Pangit naman ng luto niya. <laughs> Forgiving its other as the Lord has forgiven you. How do you forgive? As the Lord has forgiven us. How do we forgive one another? Ephesians chapter 4 verse 32. As God in Christ forgave us. And what is the purpose ng forgiveness? Merong holy purpose yun. 2 Corinthians 5, 8, 5 chapter 5 verse 18 to 19. All this is from God who through Christ again, through Christ reconciled us to himself and gave us the ministry of reconciliation. When God forgave us, merong reconciliation, meron na tayong relationship balik na uli yun. Amen so we can come now to the presence of God as his children and we can trust and we trust yung faithfulness ng Panginoon because renewed na na bago na yung relationship natin with God through Christ we know now that God loves us as his children He loves us as his children kaya sa Romans chapter 8 sabi ni Paul with confidence and by the word of the Holy Spirit. God works for good to those who love Him. Saan man ang kalagayan mo ngayon, you can trust that God loves you. Pero hindi ayon sa dictate mo. Hindi ayon sa gusto mo. Ayon sa kanyang glory in Christ. Hindi ayon sa hinihingi mo. Hindi ayon sa iyong will. Kundi ayon sa will of God. What you have to do is only to rest in Him. Hindi mo pwedeng ikumpara yung sarili mo sa iba. Na bakit siya, kung mas mahal mo siya, mas mayaman siya, eh ako, na mas mahal mo, mas mahirap ako. No, you cannot do that. Hindi tayo binibigay ng Panginoon yung privilege na yun. Privilege niyon nasa Diyos na siya ang magmamahal. Amen? Okay, so, hindi na ako pupunta pa sa iba. Kaya nga, yung isa na nagsisi sa kasalanan, yung nababasa natin kanina sa Corinthians na purge away the evil from from among you kung siya ay magbalik-loob sabi sa 2 Corinthians chapter 2 verses 6 to 8 it's for reconciliation for such a one this punishment by the majority is enough sabi ni Paul nung na, na excommunicate siya sa so verse 7 so you should rather turn to forgive and comfort him yun namang nagbalik-loob come and comfort him forgiven na siya eh. amen reconcile be reconciled back ay eh, yung mag-asawa. Yung mag-asawa, actually, ang most of the time applicable sa kanila yung they sin more than seven times in a day sa bawat isa. Bakit ka tumatawa, Sister Gina? Binibilang mo ba? <laughs> Amen. Thank you sa, ano, sa interaction. Kinakailangan ba ang forgiveness? Kinakailangan mag yung isang party? I-confess niya para mo forgive? ah uh, yes and no. Yes and no. Kailangan ba ng verbal? Yes, in the case nung ano, pero alam niyo sa mag-asawa, mag, mag make up ka na lang eh. Hindi mo na sinasak. Sa dami ba naman nagkakasala ka more than 10 times? <laughs> <laughs> Hindi mo na i-confess lahat. Binabago mo na lang yung action mo, right? Dun, dun, dun lang ang exclusion, okay? Sa iba, kinakailangan talaga ng verbal admittance doon. Sometimes sa friends natin, may welcome na natin kahit sa mga kapatid natin na nagme-make up. Mararamdaman mo naman, di po ba? Didikit-dikit. <laughs> And then, uh, okay. Tapos nakikita mo, nagbago na yung attitude sa sa'yo. I'm not talking about yung sins na major. No? Yung kinakailangan talaga mag-repent. Katulad kanina dito. So ito, nag-repent. So forgive him. Comfort him. Or he may be overwhelmed by excessive sorrow, excessive guilt. Hindi siya na-release doon sa guilt. Kailangan mong i-release sa guilt. Katulad ng pag-release ng Panginoon sa atin, sa ating guilt. So I beg you, meron ka ng action dyan. Kaya yung mag-forgive, no? huwag yung napatawad mo lang. Meron kang action dito. I beg you, to reaffirm your love for him. So kapag si mister, o si Mrs. pinatawad niya si mister, i-reaffirm niya ulit yung love niya sa kanya. Hello! Amen? Amen. Opo. Ang sweet-sweet nilang uuwi ngayon. <laughs> mm. Pero huwag sobra yung sweetness kung kung hindi pa kayo kasala. Ah. Baka masobrahan yung sweetness. Magsuot muna kayo ng face shield saka face mask. Okay? So, meron kayong questions? Questions? Okay? Ang hindi ko pa na na isa, <laughs> Hebrews chapter 10, forgive me. Okay? <laughs> I want, gusto ko ipakita ito, talaga ito. Sabi ng Panginoon, kung siya ay nag I will remember their sins and their lawless deeds no more. Ang sabi kasi nung iba, may sakit pala na demensya ang Diyos, nakakalimutan niya. Kung Diyos siya, bakit siya nakakalimut? Hindi nakakalimut ang Panginoon. Kaya nga hindi applicable sa Panginoon yung forgive and forget. Eh. Because hindi po tuktuo, hindi po reality yung forget. Yung pagiging forgetful, kung may sakit ka na. Pero kung normal kang tao, you cannot forget. Pero, even if you remember, you don't bring the case against na. Okay? That is the beauty of forgiveness. Tatap, tat, yung, yung, paglalabas yung sin, aanuhin mo siya. Kaganunin mo siya para hindi lalabas yung ulo niya. You don't put it in remembrance because you already forgave. Pupunta ba sa memory mo? Yes, lalabas yun. Pero gaganunin mo because you know, ang Diyos din, hindi niya ilalabas yung kasalanan mo sa iyo. Amen? I will remember their sins and their lawless deeds no more. Kaya nga, 70 times 7. So, hindi mo na pwedeng sabihin na nakakaisa ka na, nakakadalawa ka na, nakakatatlo ka na. Whenever you forgive, fresh. Unang kasalanan niya pa lang yun. Unang kasalanan niya pa lang yun. Amen? Okay. So where there is forgiveness of this, there is no longer any offering for sin. Only in Christ, the author and perfecter ng ating salvation. Only in Christ is there forgiveness. Is the only way, the truth, and the life. Ah! Gusto ko na talagang i-close eh. Kaya lang, pwede ba five minutes pa? Five minutes? Five minutes na lang. Luke chapter 17. Importante lang ito. So sabi ng Panginoon, Take heed to yourselves. If thy brother trespass against thee, rebuke him. If he repent, forgive him. If he trespass against thee seven times in a day, and seven times in a day turn again to thee, saying, I repent, thou shalt forgive him. Mahirap ano? Mahirap naman. And so the apostle said unto the Lord, Lord, increase our faith. Ang hirap yung inihingi mo na yan. Lord, increase our faith. Anong sagot ng Panginoon? And the apostle said unto the Lord, increase our faith. And the Lord said, sa so verse 6, If you had faith as a grain of mustard seed, seed you might say unto this sycamine tree, or sycamore, psychomo, sycamore tree, Be thou plucked up by the root, and be thou planted in the sea, and it should obey you. Ano sinasabi ng Panginoon dito? Ang sabi ng mga apostles, Lord, ang hirap naman yan, seven, seven times a day, magpapatawad ako. Alam niyo yung psychamine tree? Yung psychamine or sycomore tree is a tree na ang sabi dun sa research ko is about umaabot ng 100 feet yung lalim nung, nung roots niya. Oh, ang lakas nito against bagyo. At pag nakain mo yung leaves ng psychamine tree o yung fruits niya, bitter siya. Mapait. So, yung unforgiveness, pag nakain mo, ang pait ng fruits. <laughs> Nakakalason pa ng iba. <laughs> so, dito, no, in illustration, ganyang kalaki yung sycamore tree. Pagkatapos, humingi ka sa Panginoon ng faith to forgive seven times in a day, eh, seven times in a day, pupunta naman sa'yo, I repent, di po ba? Lord, ang hirap naman yan. Hindi, sabi ng Panginoon, if you have faith, As small as the size of this, you can forgive. Maliit lang ang kailangan mong faith, hindi mo kailangan ng malaki. Nasabihin mo, your sins are forgiven and they are thrown into the sea. Di ba ang Panginoong Yesus, pinatawad niya tayo, yung ating mga kasalanan, tinapon niya sa ilalim ng dagat? Hello? Eh hey Lord, ang hirap. Hindi, konti lang ang kailangan mong faith. Ha? Ano ibig sabihin nun? All you have to do is to obey the Lord. As small faith as that. Amen? Hindi na kinakailangan special faith pa para it will be thrown into the sea. Small lang ang kailangan. Small lang yung pag-obey mo, sabi ni Lord. Kaya mo itapon yung tree na yan sa dagat. Kahit na hundred feet pa yung lalim, yung laki niyan, no? Sabi mo lang, I have a faith as small as a mustard seed. You are forgiven. <laughs> because you are able to say that because Christ instructed us to say that. Okay, so I'll stop there. <laughs> God bless you, Po. <laughs>